guys, good morning and welcome back to my channel. So for today's video, as you guys can see sa description or sa title ng video, we're gonna do unboxing. So karaan, bumili ako, I check on Lazada and also Shopee for the things that are on sale, and napunta ako doon sa mystery box ni Lazada, and then natanggap na natin siya today. Kaya so na-curious lang ako, syempre gusto ko din ma-experience yung mga unboxing ng mga mystery box. So let's see. So I bought this for only I think 245 pesos. Wow! Yeah, 245 pesos, and we'll check kung ano yung mga offer ni Lazada, yung mga pa-mystery items niya for 245 pesos. We'll check kung worthy ba or hindi. And ayun, so buksan na natin. Sana okay. So medyo moderate lang yung voice ko kasi everyone is sleeping na dito sa bahay, and especially si mom, and ayoko makabala. Okay, so bubuksan na natin yung ating mystery box for 245 from Lazada. So ayun guys, kamusta naman kayo? So I know everyone is very busy preparing for Christmas and New Year. A lot of you guys are doing shopping na para sa panregalo sa mga makasabuhay. Ayan, so we have scissor. Paalala sa mga bata na gumagamit ng scissor, make sure that you guys have assistance from elders. So ayun na nga. So ako din, actually, I've been busy din past few days. Punta ako sa mga mall. Guys, ang dami na ngayon sale sa mga mall. And makakabili kayo ng mga pang-exchange gift, ng mga panregalo sa SM Department Store. Ayan, mura-mura. So last time, nakabili ako sa SM Department Store ng 199 pesos lang na tumbler, yung napakalaki. Kasi 200 pesos yung sa exchange gift namin sa office. So nabili ko ito. So kakahilamos ko lang pala, ayan, yung buhok ko, medyo magulo, baka higising ko lang din. So ito na siya guys, ang ating Lazada. Okay. Ayan. So well packed siya. So far nung in-order ko to, siguro mga 3 days lang, dumating na. Alam niyo, may hinayin niya ako sa Shopee kasi ang dami kong in-order for pang-gift ko sana from Unilever kasi nag-sale talaga sila. Tapos biglang kinancel nila. Kaya lang, I got disappointed kasi worth 2,000 and then 3,000 plus yung nabili ko doon eh. And then it actually took 1 week para dapat ma-receive ko siya. Tapos parang one day, andito kami lang sa bahay, and then naka-receive ako ng notification saying na canceled yung order ko, and the item was returned to the seller. And tumawag ako sa din sa office nila, and then ang sabi nila ang nakalagay doon na tagging is wala daw, delivery failed daw. So binalik siya sa seller. So I was thinking na baka pumunta sila dito and walang tao, baka ganun yung ibig sabihin nila ng delivery failed. Pero wala naman, talagang umaalis dito sa bahay. Even my mom is always here sa bahay, nabilin ko na yun, and we are really expecting that, and I really need that kasi yun yung pang-gift ko. Pero ayun, tumawag ako doon, and then ang sabi lang sa akin ng customer service ng Shopee, there's no way that they can call the seller. Ang option ko lang daw is i-reorder yung item, pero hindi na siya available na eh. Yun, so nainis ako, either i-reorder or message ko yung seller. So sabi ko, sabihin ng customer service. anyway, so unbox na natin siya guys. I'm very excited. Alam mo, gusto kong sumigaw, gusto kong tumawa, kaya lang hindi ko magawa kasi everyone is sleeping. So ang oras na ho kasi is 2 AM. So okay, hindi ko alam kung ano yung mga i-expect ko sa nalaman nitong mystery box natin, pero I'm expecting siguro mga mga electronics, tawag dito, mga accessories. So iniisip ko. So ayan. So hindi natin siya titignan pagbuksan natin. Kukuha lang ako, dudukot-dukot lang ako para may excitement naman. Kasi pag nakita ko, ayan. So, tayo. So ang first nating nakuha ay earphone. Samsung earphone. Kaso iPhone ako eh. I'm not sure kung mag-work siya. Parang saktong-sakto siya kasi yung earphone ko ng iPhone ko nasira last time, diba nag-post ako na I feel bad kasi nasira siya, and hindi naman ayoko ng bago kasi that's something that has sentimental value sa akin eh.
somebody gave it to me. So, I really wanna keep that. Pero dahil meron na tayong Samsung, magkano ba to? Tingin nyo. So, ang 245 kasi yung yung word nito. So, ito siguro, let's say for example, mga magkano kaya to? Mga 80 to 100. Tingin nyo. Guys, anong tingin nyo magkano presyo nito? Please comment down below. Pero siguro let's say, sa store, mga 100. 100, no? Okay. So, we have a new Samsung earphone. Yay! Siguro bigay ko na lang to kay mama. Ayan. Okay, next. Buno tayo next. So, I'll close my eyes again. Hindi ko pa nabubuksan yung eyes ko. Feeling ko alam ko na to. Feeling ko monopod. What do you guys think? Am I right? A monopod? Diba? Monopod. Selfie stick. So I got another one. Yan. Selfie stick. Though I have one pa naman. Pero not bad. Thank you pa din kasi ang binigay niyo sa akin selfie stick is yung meron ditong na-operate siya whether to start taking selfie or not. Yung iba kasi wala eh. So, it's good. Pwede na. Siguro magkano pa to? 150? Naka 250 na agad tayo. Diba? 150 yata to eh. Hey. So, I got those two. Ano to guys? Hula ko memory card. Tama ba ako? Ano to? Ano to? What's this? What's this? Yung ano ba to? Sa sasakyan? Yung sa ng cellphone? Yung pwede lagyan ng patungan ng cellphone? Ito ba yun? Sorry, hindi ko alam. So, meron siya ditong pandikit. I don't know kung siguro sa car or what. Tapos dito mo siguro yung phone. Hindi ko alam kung paano didikit yung phone dito eh. And I don't have idea kung magkano to. Siguro, let's say for example, mga magkano ba? 80 pesos. So, we already have 250 plus 80 pesos, 330. Ayan. Galing ko sa math. Meron pa. Okay, so nakatatlong item na tayo. So we have our monopod, our earphone, and also we have this. I don't know talaga kung ano to. Para dito. So, we still have more guys, so let's make do. Ano to? Alam ko na to. Yung ilaw. Meron ako nito sa car eh. I have this car color yellow. And very useful naman siya pag magsa-selfie ako. Yeah. Ginagamit ko siya. Kakabit ko lang siya dun sa car. Ayan. So siguro ito mga magkano to? 100 din to, I think. 100. So we have 330. So plus 430. Ay wala na. Wala na. So guys, for 245 pesos, we got all this. So we only have 4 items. Feeling ko ang magagamit ko lang dito, actually wala. But that's okay. Tinry lang natin yung ating mystery box ni Lazada. And dapat nga nag-order din ako ng ganito sa Shopee and then we compare, diba? Pero, well, dyan na yan. And ayun, so I hope you guys like this video, and please don't forget to share, and also please click the subscribe button, and also click the notification bell icon para ma-notify kayo sa next upload. And thank you so much guys. Kita-kita ulit tayo sa aking next video. Pasensya na medyo mabagal yung
nakapag-upload ko this past few days kasi sobrang busy. So, advance Merry Christmas to everyone and God bless to all of you. See you on my next vlog.